Hello! Ako po si Betchay ng buhaykorea.com at ng YouTube channel na Buhay Korea. Kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay nasa Unit 8 na tayo ng ating Eps-Topik from HRD Korea. Ang lesson po natin ay Lesson 8B. So, last time po sa Lesson 8A ay pinag-usapan natin yung tungkol sa daily routine at ang pagtatanong tungkol sa ating mga ginagawa, kung anong ginagawa natin, right? So, 지금 뭐 해요? Okay, so 지금 뭐 해요? Anong ginagawa mo? So, ano po yung sagot niyo dyan? Ano pong ginagawa niyo ngayon? Okay, so umpisahan na po natin ang ating lesson 8B at pakinggan po natin ang kanilang conversation. 대화 2. 지금 몇 시예요? 11시예요. 몇 시에 점심을 먹어요? 12시 30분에 먹어요. Okay, napakadali po ng kanilang conversation. So, ito po si Tuan at saka yung kaibigan niya na si Lihan at may pinag-uusapan sila. Tingnan po natin ang kanilang dialogue at subukan po nating sabihin din. Okay, practicein po natin. 지금 몇 시예요? 지금 몇 시예요? 11시예요. 11시예요. 몇 시에 점심을 먹어요? 몇 시에 점심을 먹어요? 12시 30분에 먹어요. 12시 30분에 먹어요. Now, tingnan po natin ang kanilang vocabulary na ginamit. Last time, alam natin na ang 지금 means now. Okay, ngayon. So, 지금 몇 시. So, yung 몇 시, ginagamit natin yan sa pagtatanong ng oras. Okay? Yung 시 is yung oras. So, 몇 시예요. Yan po ang polite term or polite expression sa pagtatanong ng oras. 몇 시예요. Ang sagot naman ni Lihan ay 11시예요. 11시예요. So, 11시 means 11 o'clock. 몇 시에, at what time, 점심을 먹어요? So, last time po na napag-aralan natin ang 점심을 먹어요 means to have lunch or to eat your lunch, okay? So, 몇 시에, at what time, 점심을 먹어요, do you have lunch? Ang sagot ni Lihan, 12시, which is 12 o'clock, 30분에, so 12:30. 12시 30분에 먹어요. Okay. Siguro po by now, alam niyo na sa Korean or sa Hangul, dalawang klase ng number system yung ginagamit natin. Meron po tayong tinatawag na pure Korean at meron tayong Sino-Korean na base sa Chinese characters or sa Chinese language. Ngayon po, sa pagsasabi po ng oras, ginagamit po natin pareho yon. Pag po yung mismong, yung malaking oras, ang ginagamit natin ay pure Korean. So, nandito po yon. At sa minutes naman po or poon, ang ginagamit natin ay Sino-Korean. Okay? So, dito po, pag she, ang gagamitin natin pure Korean. Pag poon, ang gagamitin natin ay Sino-Korean. So, basahin po natin silang lahat. 1시, 2시, 3시, 4시, 5시, 6시, 7시, 8시, 9시, 10시, 11시, 12시. At sabon naman po, 1분, 2분, 3분, 4분, 5분, 6분, 7분, 8분, 9분, 10분, 20분, 30분, 40분, 50분. Okay? So, yun po yung tatandaan natin. So, yung gamit po ng pure Korean numbers at saka Sino-Korean numbers ay magkaiba. Pero sa ngayon po, mag-concentrate muna po tayo sa oras.
Ang maganda po sa textbook ng Eps-Topik from HRD, systematic po yung pag-aaral. Hindi yung maramihan na hindi natin matatandaan lahat. Ito po ay systematic, nakasistema po. So mag-concentrate po tayo dun sa konteksto ng pinag-aaralan natin. So wag po tayong masyadong mainip. Okay? So dito po muna tayo sa pagtatanong ng oras. Ang ating pong vocabulary ay tungkol sa shigan or time. Okay? At uumpisahan na po natin. So, punta po kayo sa buhaykorea.com from time to time. Bisitahin niyo po yun kasi i-upload ko po doon yung mga vocabulary na pinag-aaralan natin. At mag-join din po kayo sa Learn Korean in Filipino na Facebook group. So, para mas makapag-aral pa po tayo, i-upload ko din po doon yung mga modules at saka yung mga audio and yung mga vocabulary. So, pag may tanong po kayo, pwede niyo pong itanong sa group na yon. 지금, 지금, 오늘, 오늘, 어제, 어제, 내일, 내일, 오전, 오전, 오후, 오후, 낮, 낮, 밤, 밤, 새벽, 새벽, 아침, 아침, 점심, 점심, 저녁, 저녁. Okay, medyo maikli po ang ating vocabulary. 12 words lang po yan, so madali po siyang i-memorize. Now naman po, punta na po tayo sa ating moonbop or ang ating grammar. Ang grammar po natin for today ay tungkol sa e. Yung e po, ito po ay isang preposition. Ina-attach po natin siya sa oras para malaman natin na oras yung pinag-uusapan natin. Okay? So, hindi natin ginagamit yung e sa onje, 지금, 오늘, 어제, at saka 내일. So, hindi natin sasabihin na onje e, 지금 e, 오늘 e, hindi natin pwedeng sabihin yon. Okay? Tingnan po natin yung example kung paano ginagamit yung e. Ito po, number 1, 몇 시에, so she is time, yung anong oras na ngayon, di ba? 몇 시에 자요. So, yung she dito, alam natin na oras yung tinatanong. 몇 시에 자요? 자 means from the word matutulog or matulog. So, 몇 시에 자요? 10시에 자요. 10 is 10 o'clock. So, 10 o'clock. Number 2, 언제? 언제 means when. 언제 운동해요? 언제 운동해요? 운동해요 means mag-exercise. So, sagot niya, 아침에. 아침 is morning, sa umaga. So, 아침에 운동해요. 오늘 운동해요. 오늘 운동해요. 오늘 means today, ngayong araw. So, 운동해요 is mag-exercise. So, in this case, mag-exercise ka ba ngayon or ngayong araw? So, sagot niya, 아니요, hindi. 내일 아침에 해요. 내일 아침에 해요. Okay, so 내일 아침 means tomorrow morning. So, tomorrow morning daw po siya mag-exercise. Tingnan po natin yung mga exercises dito. So, ang gagawin lang po natin ay pogi처럼, like sa illustration na to. 시계를 보고 문장이 맞으면 O, 틀리면 X로 표시하세요. So, tingnan daw po natin yung 시계. 시계 means clock. And then, tingnan natin kung tama yung oras na nandito. Okay? So, halimbawa ito, sabi niya, 지금은 밤입니다. So, hindi siya 밤, hindi siya gabi. Kasi AM, 6 AM. So, X ang lalagay natin. Subukan natin, number 1. 지금은 아침입니다. So, 7 AM. So, ang answer ay O. 지금은 오후입니다. Pag sinabi natin ohu, it means PM. So, hindi siya PM. So, ang sagot natin ay
X. Okay? 지금은 1시입니다. 1시 po ba? 1시 means 1 o'clock. So, ang sagot natin ay O. At ang panghuli, 마지막, 지금은 오전 10시입니다. So, 오전 means morning. 10시 is 10. So, 10 in the morning daw po ba siya? Ang sagot natin ay X. Okay? So, kung may time po kayo, i-correct natin ito. Paano natin siya i-correct? So, number 1, 지금은 아침입니다. That's tama. 지금은 오후입니다. So, hindi po siya 오후. Ngayon ay 오전. Number 3, 지금은 1시입니다. So, tama siya. Number 4, 지금은 오전 10시입니다. So, hindi po siya 오전. Ito po ay 오후. 오후 10시입니다. Next exercise po. 그림을 보고 보기처럼 대화를 완성하세요. So, fill in the blanks. Complete yung conversation. Number 1, 언제 운동해요? 아침에 운동해요. So, 언제 means when. So, when ka nag-exercise? 아침에 운동해요. Okay? So, number 1, 언제 운동해요? So, ito ay gabi. Ang gabi po ay 밤. So, sagot natin ay 밤에 운동해요. 밤에 운동해요. Number 2, 언제 커피를 마셔요? So, mainit yung araw. Pag mainit yung araw, yan ay katanghalian, di po ba? So, ang tanghali sa Korean ay 점심. Okay? So, 언제 커피를 마셔요? So, 점심에 커피를 마셔요. Number 3, 몇 시에 저녁을 먹어요? 몇 시에 저녁을 먹어요? So, 7 o'clock. So, ang sagot natin, 7시에 저녁을 먹어요. 7시에 저녁을 먹어요. Last one, 몇 시에 자요? So, 11 o'clock, 11시에 자요. 11시에 자요. Okay, para sa last activity po, ito po ay 활동 or activity. So, 몇 시에 무엇을 해요? Anong oras niyo po daw ginagawa ang mga bagay na ito? So, meron po tayong chart dito. So, 일과, yung daily routine, at saka 시간, yung time. So, number 1, 일어나다. 일어나다 means to get up. So, anong oras po yun? Actually, meron pong pictures dito sa baba. So, pwede nyo gawin as example. So, 일어나다, anong oras po siya gumigising? 아침을 먹다. 아침을 means breakfast. So, 아침을 먹다, 점심을 먹다, 저녁을 먹다, at 자다 or to sleep. So, pwede niyo pong gawin to activity na yon na ito at question, ask and answer po kayo kahit na sarili niyo lang po. Okay? So, ito po si Betchay at watch out for our next lesson, yung lesson 8C.